morning mga kaparat. Nandito tayo ngayon sa bagong silang puno. Gagawa tayo dito ng daan para matanggal itong yung bundok. Itong bundok, sabi nga nila, ililipat lang daw yung bundok doon sa baba. Halos mataas na rin ito. Kasi yan, ginagawa namin. Lalim na masyado. Kung makikita nyo, andun sa pinakadulo yung isang pagdulo